Hello mga kawagsik, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat sa magsulok ng mundo kayo naroon. At lagi po tatandaan, tayo po ay lagi mag-iingat. Lalo po tayo sa ating mga trabaho. Ngayon po ay ibabahagi po ulit ako ng konting kaalaman about sa pag-install naman ng oil filter at pag-fix ng drain plug. So guys, samahan niyo ako muli sa ating munting kaalaman about sa sasakyan. Let's go! Walang po kayo sa aking channel, napadaan, napasilip. Subukan nyo na rin po mag-subscribe para maging updated po tayo sa ating mga i-upload na video. Click lang po ang button para maging updated po tayo sa ating mga i-upload na video. Mula mo po mga kabagsik, maraming salamat. Hello mga kabagsik, welcome to my channel. We gotta take a night train to the underground city to rock out this fucking ancient walls. We gotta take a night. So yun guys, nalugan na natin ang ating oil filter para makatagas ang kanyang langis at saka ang drain plug. So hintayin-hintayin po natin na maubos siya ang laman sa loob bago natin tulungan tanggalin yung oil filter. So sa ganitong paraan po yung ginagawa ko para sa pag-remove ng oil filter. Yan. Para magkaroon kayo ng idea, mapanood nyo ng ayos yung ating video. Para kung kayo sakali kayo magsasakyan, alam nyo na yung gagawin. Ito po ay ang Chevrolet Tahoe 2007 model na old model na Tahoe. Yan po, ang ating pong oil filter ay yung 4080. Yan po yung dati niyang nakalagay. So, sunod po natin natin ang ilagay, fix ang ating drain plug kasi tapos na po siyang mag-drain. Ngayon, punasan naman natin yung maglalagay natin ng oil filter para malinis muna bago natin i-install ulit yung oil filter. Yan. So, yan guys, i-install ko na po yung oil filter. Panoodin nyo na po para makita nyo paano ang pag-install. Napakasimple po. Basic lang po ang pag-install at pag-remove ng oil filter at ng drain plug. So yan po guys, para kung kayo po ay ng mga sasakyan, magkaroon po kayo ng idea kung paano gawin ang ganitong trabaho sa ating sasakyan na napaka-basic lang po. Hindi nyo na kailangan ibayad sa kasa. Kung meron kayong idea, kaya nyo na po. Yan. So yan guys, tapos na po natin i-install parehas ang ating oil filter at drain plug. So ang ating pong ginamit ngayon na oil filter ay yung PF63E. Yan po yung pinaka tamang oil filter niya. Yung tinanggal po natin kanina, ayun po ay 4080 sa mga Chevrolet Caprice po, ganyan. Pero dito po, po ang tamang oil filter niya ng 63E. So yan guys, tapos na po natin i-install oil filter and drain plug. Sana may natutunan kayong konting idea sa video ko ito. So yan guys, maraming salamat sa panonood. Okay. So yan po guys, ito po yung original na oil filter na Chevrolet Tahoe 2007 model PF63E. So yan po ang tamang oil filter niya po. Yung ating pong tinanggal kanina ay 4080. Maliit po yun. So yan po, ito po yung ating change oil ngayon na tinuro po naman ngayon ay ang basic na pag-install ng oil filter and drain plug. So yan po ang Chevrolet Tahoe 2007 model. So maraming salamat po sa mga
solid supporters po, mga kabagsik. At sana wag po kayo magsawang panoodin ang mga video ito dahil kahit paano po ay meron po tayo matututunan. Salamat po, marami. Bye bye.